Hi, uh, good day po ulit sa ating mga kamaster na mga, mga aircon technician uh, Welcome po ulit sa aking uh, video Meron ulit akong i-share sa inyo na isang error ng ating uh, concealed unit na 4 ton uh, tons and 5 tons uh, Gray concealed unit So ito ay tungkol po sa error na H6 So i-check po natin kung anong problema ng H6 So, ang H6 po ay uh, DC pan motor error sa ating outdoor unit. So, i-check po natin kung anong nagiging problema at kung paano po natin i-repair yung PCB. So, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ma-repair yung PCB. Okay na, i on natin yung ating uh, unit. So, check natin hanggang mag uh, iit So, ito yung ating uh, Sorry, H6 So, ang H6 po ay makikita natin ang trouble dito sa ating outdoor mainboard So, ito yung ating uh, PCB sa Ah, uh, ito yung ating pan motor Pan motor 1, pan motor 2 So, ito yung ating pan motor Dalawang pan motors So, ito naman yung ating Compressor drive uh, PCB. Okay. So, yan yung ginagamit kong pan-check dito para mabilis lang mag -double. So, ito naman yung aking uh, indoor control box. Ito yung ating main board. Ito yung ating pan-motor uh, drive PCB. Ito yung ating pan-motor. So, naglagay ako ng ano para pan -check. So, Hintayin lang natin para makita natin yung error para malaman natin kung ano bago natin i-check. So, bali yun, no nag-it6 na. So, dito rin sa ating outdoor ay it6 yan. So una-una sa ating gagawin ay eh, i-check natin yung ating uh, supply sa ating pan-motor. So ito yung ating supply. So yung ground, eh, yung black wire, ito yung ating ground. So ilagay lang natin yung ating uh, test prod. then select tayo sa 50. So check natin oops so tapos yung 15, check natin kung may 15 volts na supply ito yung ating uh, yung white na wire so wala ho siyang supply na DC so ibig sabihin no ah uh, sira yung ating ating regulator so wala siyang supply na 15 volts dito kaya nag H6 so i-check natin yung ating regulator kung anong problema so ito yung ating regulator supply para sa supply na 15 volts dito nang gagaling sa i-check ko natin yan kung kung bakit wala siyang DC. So, i-off na po natin para ma-check natin. So, na-check na natin ang problema natin itong uh, capacitor dito sa sa ating regulator ay shorted na. So, ito ho yung capacitor. Bali, shorted na siya. Kaya, pinalta natin. Ito, yan. Yan. So ngayon i-check ulit natin kung Okay na So Yan ang problema Pag ito ang ating Ipapaliwanag ko muna sa inyo ito bago natin i-check Ipapaliwanag ko sa inyo So itong limang wire dito sa ating Pan motor So meron siyang 5 wire So yung red Black White yellow at saka blue. So yung red po ito yung tinatawag nating DC bus 310 volts. So ito naman pong ito yung ating ground. Tapos itong uh, na kulay color white is ito yung ating 15 volts na supply ng ating motor kasi may circuit po yan sa loob. Ang ating motor po ay may merong supply, may circuit sa sa loob, kaya may supply siya na 15 volts DC. So ito namang yellow, ito yung ating pan motor signal at yung blue, ito yung ating feedback. So yan po ang ibig sabihin yung limang wire niyan, i-check nyo lang lagi kung meron tayo itong Che check lang natin. Ang unang una natin checkin pag nagka-encounter tayo ng ganitong problema, yung supply na 15 volts, tsaka yung 310 volts DC. So yan ho ang i-check natin pag yung ang problema natin ay yung ating pan motor. Kasi ang ating pan motor ay gaya na sinabi ay DC pan motor kung tinatawag. So i-install na natin dito sa ano para ma-check na natin So, lagay na natin. Lagyan na natin ng AC supply. Tapos, communication wire. Ito yung ating sensor. So, yun DC bus papunta sa mainboard. So, ilagay na rin po natin yung ating tester para i-check i, I lagay na natin dito para ma-check natin kung may 15 volts na so okay na po so i-on na natin uli yan po meron na siyang Uh, 15 volts So, ibig sabihin Okay na yung ating uh, PCB So, yan lang po Nagiging problema ng concealed unit Na gray Pag yung H6, yan lang po Ang natin Yung supply ng ating Ating Pan motor Huwag agad nating uh, Hatulan yung ating Pan motor na sira or kaya PCB. Check muna natin pala yung ating PCB. Huwag nating hatulan agad na sira na yung ating pan motor. Ang importante, alam nyo kung ano yung mga ang titestingin nyo rito sa limang wire ng ating pan motor. So, pag meron kayong ganyan, makikita nyo, ibig sabihin nyan yung uh, 15 volts. So, papalitan natin ng digital para malaman at makita natin na mas maganda. Makikita ko niyan, 15 volts sa uh, digital. So, yun namang red wire, ilalagay natin doon sa red. Yan ho ay 300, yan ho, 328 pa nga. Mataas. Yan yung ating DC bus na tinatawag. 328, 310, walang problema yan. Tapos, dito naman yung ating signal. Pag umaandar na yung motor natin, makikita natin doon sa white, ah, sa yellow, may 4 volts na itutok natin para makita natin pag umaandar yung ating motor. hintayin natin na magkaroon siya ng 4 volts para umandar yung ating pan motor so yun yung tinatawag na pan motor signal yun yung supply natin so ganun lang po ang ka simply mag repair ng ating uh, mga PCB sa ating mga inverter unit lalo na sa concealed unit ng gray so ito yung 4 5 tons. At saka sa 3 tons po parehas nito yung mga PCB. Sa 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 drive PCB naman yung 4 tons at saka 5 tons ay parehas-parehas. So yan. Yan na nagkaroon na ng supply 2.73 at ang pan motor po natin ay umaandar na. So, okay na po. Yan, 3.5 tataas pa yan depende sa speed. na po gumana na rin yung ating uh, main uh, drive PCB. Ayun umilaw na yung light ng ano para sa compressor. under na rin yung motor natin sa indoor so ibig sabihin okay na ho siya so yan nakita nyo puro bolts ngayon nag H7 na siya kasi wala tayong compressor so ibig sabihin yan okay na siya wala lang compressor okay po so bali i-off na natin So, basta uh, na encounter tayo ng e-checks, huwag natin kalimutan na i check lagi yung ating supply ng pan motor. Gaya ng sinabi ko, uh, ulitin ko ito yung DC bus na tinatawag natin na 310 to 320, or basta maximum yan, mga 340. So, yung ating ground, yung kulay black, so yung ating white color yun yung ating uh, 15 volts DC na supply tsaka ito yung yellow is uh, pan motor signal at tsaka yung feedback so yan lang ho ang i-check iche natin pag uh, uh, hindi umaanda rin pan motor natin bago natin hatulan na ang sira yung pan motor so baka lang baka naman yung ating PCB ang may problema so kaya po nung kanina, ang naging problema kaya wala siyang uh, supply ay sira yung ating uh, ano, yung ating regulator. Dahil yung kapasitor kapasitor niya ay shorted. Yan o, yung kapasitor. Ito. Shorted na siya. Okay po. So, maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking video at kung nagustuhan nyo po ay mag-subscribe lang kayo para updated po tayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po.